Hello mga ka-explorer. Welcome back to my channel. So eto na naman tayo guys, may bagong tutorial na naman tayo dahil marami ang nagtatanong at nagre-request na gawa ng tutorial ang kung paano mag-transfer ng fund from Gcash papunta sa Coins.ph. Kaya sa may mga Coins.ph dyan na hindi alam kung paano magkaroon ng fund ang kanilang Coins.ph, maaari nyong transferan ng fund galing sa Gcash ang inyong Coins.ph. Okay? So, andito tayo sa aking Gcash wallet account. Makikita nyo itong send money. Okay, ito. Pindutin natin. Then, dito naman ay makikita nyo yung send to bank. Okay, pindutin natin itong send to bank. Tapos, view all. Ito guys. And scroll down natin, hanapin natin yung coins.ph. Okay, so ito na siya. Coins.ph DC Pay. Pindutin natin. Okay, tapos 6,490. Okay. Then account name, sarili ko. Dahil sarili kong Coins.ph ang tatransferan ko ng fund. Okay? Pero kung kaibigan nyo ang tatransferan nyo ng fund, kung ano yung pangalan nila sa Coins.ph, yun din ang ilalagay nyo guys. Okay? Kung sino yung tatransferan nyo, yung account name ang ilalagay nyo, yung account name nila. Then, account number nila sa Coins.ph. Yung account numbers, yung phone number. So, ayan na, ilagay ko na ang aking account number. Tapos, lagay ko yung email. So, ayan guys. Nailagay ko na ang account name, account number, and email kung saan ipapadala yung resibo. Okay? Ulitin ko guys, dapat yung padadalhan nyo, yun ang nakalagay sa account name at yung account number ng padadalhan nyo ng Coins.ph. So dahil wallet ko lang naman din ang papadalhan ko, itatransfer ko lang itong fund sa Coins.ph ko. So ang nakalagay ko sa account name ay pangalan ko and account numbers, yung account number, cellphone number ng Coins.ph ko. Okay, then click natin yung send money. So dito, nakalagay dito ay you are about to send. Ibig sabihin, kailangan mong i-check, double check, para ma-verify mo kung tamang detail na nailagay ko. Account name, account number, and yung email. Okay? Then, ito po ay InstaPay. Ibig sabihin, instant na mapasok sa aking Coins.ph wallet. Okay? So, i-confirm na natin. So, ayan. Makakatanggap po ako ng SMS or an email to confirm your transaction. Okay? So, nasend na siya guys. Titingnan naman natin sa text message. Okay guys, andito na. You have sent 6,490 of Gcash. Ayan. Coins.ph account ending 7888. Ngayon, ang gagawin ko guys, titingnan ko na sa aking Coins.ph wallet account kung ando na yung 6,490. Okay? So, ito na nga guys, pumasok na. Titingnan natin sa history. Ayan guys, 6,490. Ayan, pasok na guys. So, ganyan lang po kadali guys, mag-transfer ng fund from Gcash papuntang Coins.ph. Okay, so pwede nyo rin itong gawin kahit hindi nyo sariling Gcash. Halimbawa sa tindahan or sa mga Palawan Express, may mga Gcash dyan, or sa mga sari-sari store. Kung gusto nyo mag-cash in sa or magkaroon ng fund ang inyong Coins.ph, makikisuyo kayo sa isang tindahan na itatransfer sa Coins.ph. Okay? So maraming salamat guys sa panonood. Sa mga hindi pa ka-explorer dyan, click subscribe and click notification bell para laging updated sa mga bago kong uploads.
And maraming salamat and have a good day.